po ang mga kailangan sa paggawa ng cheesy ube ensaymada. Umpisahan po natin sa paggawa ng ube filling. Hugasan at pakuluan muna natin ang ube yam. Pakuluan po natin siya ng 25 to 30 minutes or hanggang sa lumambot na. Balatan at hiwain natin siya ng cubes at ilagay natin sa food processor. Hayaan po natin maging smooth ang texture or pinong-pino. Sa medium pan, mag-melt lang po tayo ng butter and sugar. And then, ilagay na po natin ang mashed purple yam. Hayaan lang po natin mag-blend ang butter at ang mashed yam. And then, ilagay na po natin ang evaporated milk, condensed milk. Tandaan lang po natin na dapat nasa medium heat para hindi manikit o masunog ang ating purple yam. Continuous din po natin dapat ang paghahalo. Dapat po ay maging thick or malapot ang consistency ng ating ube filling. Palamigin po natin at koberan ng cling plastic para hindi mamuo ang ibabaw. Ready na po ang ating ube purple yam filling. Ang susunod na procedure ay ang paggawa ng ating dough. Ito po ang mga kailangan. Pagsamahin lang po natin ng warm milk, fresh yeast, at 100 grams of flour. Haluin lang po natin ng mabuti or mag-blend ang mga ingredients. Takpan or kovera natin po siya. For about 1.5 hour, hayaan po natin mag-fermentate or mag-proof ang ating base dough. Using a stand mixer, pagsamahin lang po natin ang the rest of the dough ingredients except sa butter and salt. Nalilesen po kasi ng salt ang pag-fermentate at proof ng ating tinapay. Sa butter naman po, pag na-overmix, nawawala po ang richness o ang lasa ng mantikilya. Kaya much better sa huli na po natin siya ilagay. Tip lang po yon. Mix lang po natin ang ating dough
for about 8 to 10 minutes. Or malalaman natin na ready na siya pag lumabas na ang gluten. Paano natin malalaman ang gluten? Pag hinawakan natin ang dough, ng translucent ito at hindi siya nagbe-breakdown or yung parang elastic na ang ating dough. Then, ilagay na po natin ang butter and salt. Mix lang po natin siya ng mabilis for 1 to 2 minutes. Ready na po siya. Form lang po natin siya sa isang big bowl. Takpan natin. I-rest natin for 30 to 40 minutes or maximum 1 hour. Malalaman po natin ang ready na to pag nag-double na sa size. Divide lang po natin ang ating dough, 60 to 75 grams. Bilugin, and then i-flatten natin ang ating dough using a rolling pin. At pagkatapos ay pwede na natin siya lagyan ng ating ube filling. Pwede po natin siya pagsamasamahin sa isang baking pan na parang gawing isang loaf bread. Traditional way naman po dito sa Austria, binibilot siya into 3 small balls. Nilalagay sa muffin form. Ang tawag nila dito ay Buchteln. Normally, ang Buchteln po ay mayroong apricot jam sa loob or any fruit jam. Tapos sinaserve ng may vanilla sauce at powdered sugar on top. Ito naman po ang Filipino style ensaymada. May ube filling sa loob. Huwag din po natin kakalimutan na i-grease or lagyan ng konting oil ang ating mga form para hindi manikit habang binibake natin ang ating mga ensaymada. I-rest lang po natin ang ating ensaymada for another 30 minutes to 1 hour. And then, pag ready na siya, i-preheat na natin ang oven for 150 degrees Celsius or 300 degrees Fahrenheit. I-bake lang po natin 14 to 16 minutes or hanggang maging golden brown na ang ating mga buns. Hayaan lang po natin siya mag-cool down and then proceed na tayo sa paggawa ng ating buttercream cheese. Ito na po ang mga ingredients sa ating buttercream cheese toppings. Using a stand mixer, pagsamahin lang po natin ang room temperature butter at saka powdered sugar. Mix lang po natin ito hanggang sa mag-well blend na ang butter at sugar. And then, ilagay na po natin ang cream cheese. Mix for another 3 to 4 minutes and ready na ang ating buttercream cheese topping.
Kuberan lang po natin ng cream cheese frosting ang ibabaw ng ating mga buns or ng ating mga ensaymada. Mas maganda po na maging generous tayo sa paglagay ng frosting para mas masarap ang ating tinapay. Lastly, lagyan na po natin siya ng grated cheese on top. Ready na po ang ating cheesy ube ensaymada. Happy tummy! Yum!